Okay, good morning. So this morning, we'll be discussing on numerous um, diode applications. No? So far, atong treatment sa diode circuits is at least ang analytical type na atong na-discuss so far is nag-involve sa mga currents and voltages. No? Currents and voltages sa output node wherever it may be sa circuit and ang uh, initial conditions, I guess, sa atong diode. No? But today, let's start analyzing diode circuits with respect to uh, the input and output waveform. Okay, so we'll be dealing with rectifier circuits, clipper circuits, and clamper circuits for this morning. So we'll start with half-wave rectification. So, may lang nga introduction. Makita na to ning half-wave rectifier circuit. No? So the circuit nga, kuasa ni siya ma-process signal is called a rectifier circuit. No? It's just a simple circuit composed of, well, plainly diodes and resistors. I think, no, every piece of DC power supply there is naagyo'y rectifier circuit. No? Because rectification is the first step to change an input AC signal into a usable output DC signal. For example, ang atong charger sa atong cellphone. No? Charger of any kind of electronic gadget. Cellphone, laptop, kanang ato bitong ginasaksak ang wire, kanang adapter. No? Di lang na siya plain adapter sa wall outlet to USB. No? It's not just a plain adapter, but technically AC to DC converter na siya. No? So, ang AC to DC converter, we technically call it in our fields electronics as DC power supply. No? Medyo ang name is vague, no? DC power supply. But when we say DC power supply, most definitely it's an AC to DC converter. No? So, lahi po ng AC to AC converter, napod tayo DC to DC converter, and napod tayo DC to AC converter, and napod to sila lahi-lahi ang mga names. So, today, focus lang ta sa AC to DC converter, or at least sa ato ang subject sa Electronics 1, AC to DC converter. And the first step to AC to DC conversion is rectification. So, daghan pa mga steps. I think ato na siyang ma-cover as we progress. But today, ang atong makuan is ang first step. No? First step to AC to DC conversion, which is rectification. And we have two types of rectification. So, depende sa atong gusto kung sige ang what do we really want. So the two types of rectification are half-wave rectification and full-wave rectification. So consider the circuit sa atong slide. This is called a half-wave rectifier. Just plainly composed of one diode and one resistor. So yan na lang. Kaya atong makita sa atong slide today. This is called a half-wave rectifier. So I think naka-solve man siguro tag-ingani or naka-encounter man tayo ni last time. So, kuan lang siya. Naka-drawing man siguro ko dito sa kuan, no? Okay, tara. Change my color. Okay. So, siya ma-undo. Careful na siguro pa. So, if this is our AC source, this is our diode, this is our resistor, no? Series lang sang tanan. So, technically, this is called a half-wave rectifier circuit, no? As simple as this one. So, kung mag-view tag waveform dire, no? So, yan yung gawas. Kani siya. Kani nga output waveform. So, paano man ito naabot ingana?
So what do we first do gani kung mag-analyze ta og diode circuits? What's the first step every time? What's the first step? Red law. Okay. That's correct. Actually, that's the second step. Sige, ang first step before ta mag-red law. Di man ta maka-red law kung wala ta kabalo sa what? Okay, very good. If unsay bias at diode, may forward bias or reverse bias. So, um unlike purely DC circuits na we could read law after determining kung forward bias ba or reverse bias ng diode, no? Determine na itong reverse bias or forward bias, then read law, and that's it. We perform analysis. Unlike that one, sa purely DC circuits, basta AC circuit, no? O sa AC circuit, technically, duha ka book ang iyahang, basta kuan kitag DC circuit, duha ka buok iyahang equivalent circuit, no? So, depende sa asa tanga phase sa iyahang waveform, no? Example, this one. Or mas better siguro kung sa kuanin, no? Sa actual nga paper. No? Sige. Sa actual na lang siguro kay kasi mas madugay ta kung kuan kung magamit ko paint din sa taas. Sige, ato ta sa akong kuan kaning other camera na ako. It's better siguro dire. Pas. Wait. Okay. Okay. So half-wave rectifier. So na itong given VI R so muna itong input signal a sine wave. Ano na siya? Perfect ang pag-drawing. Okay? So, input na siya na to, VI. Usually, ginadenote niya siya as VM, maximum voltage. So, okay. Tanan na to kung when siya mag-forward bias o reverse bias. Okay? So, notice, no, sa positive nga part, positive nga portion sa atong waveform, forward bias sa atong diode. Okay? And sa negative nga portion, reverse bias si diode nato. So technically, even if isa lang atong circuit, we have two equivalent circuits niya. No? Depende sa asa nga part sa waveform ta. No? So i-read na to, ng forward bias ang atong diode and reverse bias. No? So if i-read nato na siya as forward bias and notice na dili nga atong VO. No? Spec sa R. At the positive nga kuan, so forward bias siya. So ideal lang sa akong gamiton karon, no? Yan na. If forward bias, if positive nga kuan, portion.
Ay, bali. Close mo din eh. Again. So, may period na kugma. Uh, so, positive is, ay, lagi sa ito, mada ito. Sa ito, mada ito, no? Ilibog mo naman ko. So, negative is open. Okay, so negative din siya open. Na, so, sa output waveform with respect sa VO, so at the positive nga portion, on. Itong kuan. And sa negative, wala current mag-flow kay resistor. No? So sa positive, on si diode, so na current mag-flow kay resistor. So si VO will be equal to, kung mag-KVL ta, VO is equal to VM, VP, or whatever VI. No? And sa negative is 0. No? 0 ang value sa atong resistor output. 0, wala may current mag-flow dire. So if natay meter, VO would be 0. So, nga na. And pag positive na pagbalik, yan eh. And pag negative, yan na. Okay? So, muna yung output waveform sa atong half-wave rectifier circuit. Okay? Question so far? I think the build, mo man nga circuit ang atong gikuan sa kuan, di ba? Sa tawag ani? Sa LT Spice atong simulator, no? Plain man to nga series nga diode resistor. So, medyo pangit akong glowing. So, siya siguro dito sa kuan. Sa slides. Okay. But, so far, sa tanda ba to? So, half wave na siya because half of the time lang mag-conduct ang atong diode. So, we also have what we call a full wave rectifier. No? So, the same circuit, actually, the same circuit. So we have two types of full wave rectifier circuits. We have the bridge rectifier and the center tap rectifier. So si chula sa atong bridge rectifier. So yung ani. If you remember the bridge type of circuit sa circuits 1, itong medyo diamond ang chula. So yung ato gyapon dire. So asa atong output. Sometimes gina-connect ni sa ground kaninga node. Nadi ang atong load, no? Load resistor R. So ang atong output would be measured
with respect sa atong resistor. So this will be our output, VO. So ang atong input signal is the same, a sine wave voltage source. So atong output, sa positive cycle, no? Okay. Sa positive cycle, asa mo subay ang atong kuan, kibali. Ang atong asa nga mga diodes ang mo turn on, no? Kasi for example, we label this one as diode 1, diode 2, diode 3, and diode 4. So first half sa cycle, this one. Kani. Where do you think, or which diodes do you think are on? Sige daw. Just by looking at it. D2 and D3. Okay. Very good. Sakto to siya. Saktong answer ni Jenny. Diodes 2 and 3 ang on sa positive portion sa atong waveform. So, dire, di siya moagi. So, di siya kaagi dire. Kaya mo block man siya, no? Malagyan na lang nga illustration. So, di siya kaagi dire because di siya ipapass to ni diode 1. So, di siya moagi kay diode 2. Ang current is the same sa direction ni diode 2. And wato siya sa di po siya kaagi dili kay diode 4 kay block man siya ni diode 4. So, dili siya moagi kay resistor. And of course, the same siya direction diode 3. Then balik siya sa atong source. Okay. So sa first positive cycle kani. So di siya moagi. Okay. So ang atong output waveform output nga gina-look ni resistor, ha? So ang atong output would be this one. Okay? Kana. Siya. So, how about sa negative portion sa cycle? Sa negative portion, okay, asa siya moagi? Siya kagi kay D3, no? Bangga man siya kay D3. So dito siya kagi kay D4 this time. So hang on. Okay, okay. Agi. Nga. Then kay resistor, then kay D1, balik. Na. Hindi lang po ako dire. But notice, although ipapass through ni sa mga diodes nato, D4 and D1, ang negative portion sa atong waveform. But sa perspective ni resistor, kung siya positive or negative, what do you think? Positive voltage or negative voltage? Positive na gyapon, di ba? Kawantay mo, ganina, tong positive cycle, no? Pag-agi niya dire, kung magkuanta, KVL, VO minus VI equals 0. So,
VI is equal to VO. No? The same gyapon sa negative. No? Kung dito mo agi, VO minus, VI minus VO is equal to 0. So, VI equals VO. So, technically, ang iyang ipapass through, or at least sa perspective ni resistor, positive siya. No? Positive ang atong voltage. No? So, like na pod ka na that one. That one. So, ang output waveform sa atong full wave rectifier is like this one. Okay? So, dali lang ni siya makuan, dali lang nato ni ma-look sa circuit, no? Just by following the trail sa atong current sa kung asa moagi ang atong current sa mga diodes, no? Kibali ato lang subayon gyud. So, positive is dire, the negative is diya. Okay? So far, questions? Sir, mao ni ang bridge, sir? Yes, mo ni bridge. Full wave bridge rectifier. Yes, mo ni siya. Okay ba? Sige, sige, sir. Sige. So, we also have... Ay, so, full wave, sir. Ansa? Mo count ni siya as full wave. Technically, full wave din siya. Full wave bridge rectifier. Kay naman tayo ka klase nga bridge. Ay. We also have the full wave center tap rectifier. Center tap transformer rectifier. No? So, kung kuan, no? With respect sa input-output waveform, whether bridge rectifier or center tap, iyan igapon ng output, no? Waveform. Okay? So, ako lang i-drawing unsa ang itsura sa iyahang kuan circuit, no? Looks like this. So, center tap siya because most of the time, yung input is magikan sa secondary nga portion sa atong transformer. So, if mo na itong transformer, a center tap transformer, naman na sa itulo ka terminals. Ang center terminal is connected sa ground, usually. No? Dili is connect ang atong diode 1, dili na connect atong diode 2. And dili na connect ang atong resistor. So, ang atong i-redraw, pwede rin niya sila usahon, no? Kaya again, connected mo na atong ang center nga terminal sa atong transformer sa ground. So, pwede rin na siya malaging ani. So, marigana, no? So, VO would be measured from here. So, the same gyapon, no? Even if yung ani itsura, ayan gyapon ang output na itong waveform. So, sa positive portion sa cycle, dili siya moagi, no? Di mo siya makaagi dili. Kay negative, negative. Orientation ng gidaan ni kay kuan. Ayan na siya. Kung ato i-redraw og two separate sources, yan na. So, sa positive portion, dili siya moagi. Okay? Diha. So, positive gyapon ang panlantaw ni VO. Sa negative portion, dili siya moagi. So, output waveform is the same na gyapon ani. So, sa ilang difference duha. Okay? Dili noon obvious sa atong kuan, sa atong drawing,
But the main difference nila is naa sa ilahang kuan. Peak inverse voltage, no? So ato nang ma-kuan karon. Unsa na siyang peak inverse voltage. Although nani sa slide, no, pwede na ako i-transfer ng kuan. So peak inverse voltage. So what is the peak inverse voltage? Find mo to din. Baik ta sa atong kuan, half wave rectifier. Okay. Remember sa atong characteristic curve sa diode, no? At forward bias, during forward bias sa atong diode, muna iyahang characteristic. Okay? Realistic nga characteristic curve. Sa iyang reverse bias, no? Technically, although zero ang current, yes, zero ang flow ng current, but naay point of which nga dili dapat maabot ang kaning amount of negative voltage para dili maguba ang atong diode, no? I think tawag na is ang breakdown ng voltage, no? So kung ato na siya i-apply sa atong rectifier diode, we call that one the peak inverse voltage. Peak inverse voltage, no? This one. Na. This is the peak inverse voltage of our diode, no? So ano natin makita natin siya sa specification sheet sa atong diode. No, whatever is the value of our peak inverse voltage. The idea of this one is during forward bias, magkandak ang atong diode. During reverse bias, no, dili i-allow ni diode nga mo-conduct ang negative cycle, no? So, ato lang na siyang gina-model as a open circuit, no? Or open nga switch para atong madali na itong analyze nga dili walay gakandak ang current. So, ang idea there is dili man sa walay gakandak because dili niya i-conduct, no? Dili niya i-allow mag-flow ang current. Okay, dili i-allow ni diode mag-flow ang current. Provided that wala pa na-reach ang peak inverse voltage. Okay? So that doesn't mean that we could use any value of voltage source, no? Yes, that's a good na insight. Very good. If mulampas na sa peak inverse voltage ang atong kuan, ang atong voltage source, whatever value that may be, yes, magubang diode, no? So mo lang natong timan-an sa atong kuan, sa atong what do you call this? Sa kaninga setup, no, rectifier. So the peak inverse voltage for half wave, the peak inverse voltage should be greater than or equal to Vm, no? This is for half wave, and full wave na bridge. Okay, so muna ang kuan. Ato lang timanan, no? Should be greater than, no? Or I mean less than, no? The voltage source or the maximum amount of values of voltage source nato should be less than, less than or equal to the peak inverse voltage. Okay? Okay diba? Nasabtan lang ang peak inverse voltage. Walay current mo flow. It's not because wala lang, no? But ato kabalo gid biya tadaan nga
walay current mo flow because dili i-allow ni diode mag-flow, no? Diode will not allow a negative voltage to flow, provided that the value of that negative voltage does not exceed this value, the peak inverse voltage. Okay? So in effect, no, effect na lang to nga ma-open circuit ni dire. But if this is large enough, no, kato, magubang diode. Okay? So mo ni dayon ang difference sa atong kuan, sa atong full wave nga bridge and full wave nga center tap. Because the peak inverse voltage of a center tap should be less than or equal to the peak inverse voltage is greater than or equal to twice the maximum value of the voltage. Naman gyapon pero sige ako explain na wala. Forward bias, forward full wave center tap, no? So unsa man mas better ang gamiton si full wave nga bridge, di ba? Because if gamiton nato si full wave nga center tap, ma-divide by 2 ang atong peak inverse voltage, no? So meaning atong maximum voltage source would be half of that kung magamit ta og full wave bridge. So much better kung mag full wave ta, magamit ta og full wave na bridge rectifier. No? So di na nato i-derive kung asa nagigikan. Basta kay mo ni siya ang general rule, no? The peak inverse voltage for full wave center tap is greater than or equal to twice the VM. No? So if let's say for example, if atong peak inverse voltage of a diode is 40 volts, although dako man gid siya nga value. No? Example lang, 40 volts. If magamit tag full wave nga bridge, pwede la 40 volts pod, di ba, ang atong source. So if magamit tag full wave nga center tap, 20 volts sa dapat ang atong kuan, no? Sakto man sila akong calculation. Yeah. Atong source ni siya, no? Source. So mas gamay ang source kung magamit tag full wave nga center tap. Okay. So muna advantage sa full wave nga bridge. Okay. So sa tong question ni NZ kanina, namang gyapon, no, nagyapoy peak inverse voltage kung DC. Yan, may tabo kung DC circuit. Okay? Di lang nato ginamind because wala may time nga, unlike sa AC, nga positive siya at one portion and negative siya at one portion. That's why dapat nato i-consider ang peak inverse voltage. Pag DC circuit, yan na siya. Oh. So, example, kato atong before, no? Analyze. Although di may matawag na rectifier circuit because DC man atong source. So AC ni, ahip pa siya matawag na rectifier circuit. No? So consider this one. Okay? So that's why ato man yung gina-model as yan na, kung ideal. Nalanday na siya yung source kung simplified. But mag-matter na dayon ang peak inverse voltage sa DC circuit if igani ang given. Igana. Okay. Okay. Igana. So this is VD, or this is the diode. This is RL, VO. Okay. So VI. So if yaning setup, no? Although atong pag-analyze sa ani is automatic naman ta nga reverse bias ni siya. Okay? Kay ga-assume man ta nga gamay ra man pud value ang atong VI. But no, nanay asterisk sa iyang likod na ang atong VI should be less than or equal to the peak inverse voltage sa atong silicon diode. Nagyapon ends. Okay, sige. So balik ta ani.
So far, any questions sa full wave and half wave rectifiers? Ang idea is nga to lang if we have a full wave rectifier circuit, mo na siyang idea. Systems point of view, if we have a rectifier circuit, if mo nga itong input, mo itong output. Ayan na lang. So isa sa atong bantayon nun ani is that ang peak inverse voltages sa diodes nga sulod sa atong rectifier circuit. Okay? Questions? None so far? Next is diode clippers and clampers. So pansa off-stock niya ako ng cam kadyo. Like sa ko sa slide. So you also have diode clipper circuits. So the diode in a series clipper clips any voltage that does not forward bias it. Or you could say nga i-clip away, no? I-clip away sa atong circuit ang any portion sa signal nga dili nato gusto. So technically speaking, a half wave rectifier is also a clipper circuit. So somehow na clip away, no? Na clip away ang negative portion sa atong input signal. No? So the same ani, if you look at the slide, natay input signal na sine wave, no? And ang output niya is this one. No? Ato na learn ganina wag lang. If this is a half wave rectifier circuit, so muna yung output. No? More practical kibali ang atong output because i-consider niya ang mga value sa kuan, no? Or tungod siguro aning kuan DC battery, no? But ang point is clippers ang purpose sa clipper is to clip away any portion or any part of the signal, no? Siguro katong signal nga dili ato gusto. So natay series og parallel. So din ta mo dito sa summary of clipper circuits. Okay? So depende sa unsa ang atong intended na output waveform, no? Pili lang ta ani nga mga circuits, okay? So kanang matag klase diri nga mga clipper circuits, okay? Pero and we do not necessarily need to analyze each one of this one kay after this tag-ugma kung isa-isahan din nato ning analyze kung yun sa panan siya pag-generate nga waveform, no? So ang main lang gid nga tool sa pag-generate sa output ani is gamit lang gid tagkuan, gamit ta og KVL, no? So pili lang siguro tag some circuits some clipper circuits nga atong kuan pilion para i-analyze, no? So
Basta sa akong kuan. Clipper circuits. Okay. So if man itong input signal, I think it's pretty obvious nga if ang atong circuit is igani, maklip away ang positive, no? Kay ang direction sa atong diode is mukandak lang man siya sa negative nga portion sa atong source. So, yan na. Okay. And I think it's more obvious nga if yan ang given. So, malag half-wave rectifier kibali. Yang output is gana. Now, what about if na DC sources, no? Naka-series sa atong diode, such as this one. So, AC source. Okay. We denote the input as VM, no? Plus and minus VM. So, what if nga niya itong circuit? No? Okay. Ito na ito, VDC. V na lang, no? V. R. Okay. So, ato laging kinanglan, kabalo man ta, no? We know, nga mag-conduct ni siya at, sa ba? At the negative portion. So, sa positive portion, 0. So, of course, wala gyud mo gawa sa atong kuan. How about sa negative? Ang yang equivalent circuit ani kung positive, singa ni naman, no? Wala na tayo mabuhat ani. No? So, 0. 0 si VO. But for the positive nga portion, I mean sa negative nga portion, ideal lang sa ano, di lang sa tamagamit o 0.7. VO, VM, negative ni PM. Kaya ang positive, PM. Okay. V, R. So, ang atong output waveform ani, sa positive VM, so, muna itong input atong output,
Itong output is 0 ni siya. Positive nga portion is 0. The negative portion is, ito sang i-solve. No? Mag-KVL ta. Okay? VM minus VO plus VO. VM plus VO. Yeah. Plus V equal to 0. No? KVL. So VO equal to, let's put the other side, negative VM minus V. So, ang value ani, ipapasto man niya. But ang value niya ani is di na VM, but this one, negative VM minus V. Negative VM minus V. And, or negative VM plus V. So, dili na purely peak voltage na VM, but nadungagan, kibali. So, kibali nadungagan ng whatever value this is. So, VM plus V. So, negative lang siya. So, yan na pag-analyze og clipper circuit. So, whatever clipper circuit ang given, basta kay kuan, ato lang i-withdraw ang circuit kung asa siya mag-forward bias and then apply KVL. So, let's say for example, kaning isa. The more general nga clipper circuit is this one, no? Adi ang R. So, kung may yung clipper circuit, marag mo na siyang yang general nga form, no? So, gina-zero lang dahil nato ni, or kani siya, no? Marag mo na siya nga atong clipper circuit, no? Or siguro magkuhan sa pagtango sa ato tong mga sources. Ano siya, ma-simpler, no? So, what if, bali, no? Ang atong VO, unlike before, no? Unlike before, ang atong VO is with respect to a load resistor. This time, what if our VO is with respect to the diode? Yeah. Kung sa itsura sa atong output waveform.
remember that if ingani atong circuit, no, meaning atong VO it is with respect sa atong load resistor, the output would be ana, no? But how about kung ingani? So when siya mag-conduct again sa positive portion, no? So if positive na sa positive half sa atong signal, no? On si diode, no? So pwede na to siya ma-model kung ideal as a plain wire. Okay? So kung mo-conduct siya dire, pilay value makita ni VO kung on si diode. Yes, kung silicon 0.7, no? Kung ideal 0, no? So ideal lang sa to gamiton 0. Okay? O pwede lagyan pa ng 0.7, no? So kung sa positive nga part, no? Sa positive nga part, although on si diode, but ang magawas nga value sa atong meter, kibali si VO, is approximately equal to 0. No? Or kung silicon 0.7. Sakto man itong 0.7. Ang ako lang gusto na to makita is that unlike before, no, unlike atong kani, the usual manggod ni kana ay ang output is ana. This time, if si VO is with respect ka diode, okay, bali si diode atong load, no? During conduction, 0 ang voltage or 0.7, no, kung silicon. And during the negative cycle, no, during the negative cycle, so off si diode na to. So if off si diode, open, no? Open ni dire. How much ang makita ni VO nga kuan? So if open ni 0 ang current ni resistor, so VO would be equal to the voltage source. Yan na. Okay. So bali siya ba? No? Bali siya sa katong clipper, no, nga half wave rectifier. Na-rectify gyapon pero bali na nga portion ang or bali na nabali ang atong kuan, ato output waveform, no? Nakuha ninyo nganong ingani ang output wave kung ingani ang circuit, no? Because during conduction, no, VO is 0. So kung ato ning himong ideal, mamutan tag 0.7 diya. So ano lagi hapon. So actually almost the same lagi hapon siya kung magamit og silicon. So ang point is, during conduction, ma-short ni siya. So VO would be equal to almost 0. And during non-conduction, meaning open si diode, ang ma-measure ni VO is ang voltage source na to, which is kana. Okay? So balik ta ani, no? So what do you think is the output na to nga kuan? Waveform. Input, output.
kay itsura. If this is D1 and D2, during positive cycle, kinsa ang on? Si D1 or si D2? Si D1. During positive cycle, si D1 ang on. During negative cycle, of course, si D2 ang on. Very good. So, mag-formulate tag KVL equations during positive and negative. So, during positive, off na eh. This is off. So, wala. So, wala na siyang no? Kanis, naka-short. Pwede lang natin consider ang 0.7 pala. Pwede lang sa dili sa. Okay, so dili na lang sa short na siya. Meaning, VO would be equal to V1. No? Yes, VO would be equal to V1. And during the negative portion, really, VO would be negative V2. So, nga na. So, V1, V2. So, isa din sa purposes of a clipper circuit is if gusto ta magbuhat og square wave, no? Square wave na variable ang kuan, no? Ang magnitude sa positive ug negative. So, muna ideal, of course, dili man ideal. So, kung more simplified pag yun, of course, plus minus. Madungagan pag yun ang value ni diode. So, V1 plus 0.7 and kani V2 minus 0.7. Okay? Kung kana siya, kung gi-consider na to nga silicon ang atong diode. So, appeal na sila. Okay? So, V1 plus 0.7 and negative of V2 plus 0.7. Pero tungod kay dili man taga deal og ideal pag yun kuan, no? Kung ato na siya i-simulate sa simulator or if ato gyud i-build nga circuit, no? And then magamit tag tools and oscilloscope, measuring equipment, dili gid ni siya purely nga straight, no? Mo saka pa na siya gamay and then mupugong diha. And ana. Kibali, of course, kopyahon man niya, no? Mo-conduct siya mo-conduct ang atong kuan up until or up to the value na V1 plus 0.7 na siya. So, i-clip away niya ni nga portion and i-clip away niya to nga portion. No? So, yan ang output. More realistic na siya. No? Pero kung kuan, model lang, pwede naman na ito i-model as nga na. So, more accurate na siya nga depiction. So, yung circuit. So, yan na ang pag-analyze og clipper circuits. No? So, lang subayon kung asa mag-flow ang current during conduction and then create our KVL equations. Actually, di na necessary KVL. Dili kay mo. I think more obvious man kung pilay value ni VO just by looking at it. No? Kung dili kayo obvious si VO, dito na magamit og KVL. I think the best way to analyze this one is build
i-build ni sa simulator or i-build gid sa actual, of course. Mhm. Pero ang first siguro nato nga question is unsa atong gusto nga waveform, no? So we have many choices kung asong gusto. Kung natay napilian nga kuan nga output waveform, ato lang din i-build ang circuit kung sa iyahang equivalent ka kuan circuit. No? So far, question regarding Clipper circuits. Nasabtan na ba? Ang idea lang gid ato ha is na part sa atong signal nga yung i-clip away. No? Kung sa atong gusto nga intended output, pili lang dayon ta og circuit kung unsa nga circuit makabuild ato niya. No? Question so far. Wala pa? So we do not need to memorize all of saman. Sige, Ens. Ay, sir. Mm. Pa-clarify na lang kung ako itong Clipper circuit, sir. Ba, di ba? Ang Clipper circuit, sir, kay katong na AC, diode, resistor, ug DC, sir. DC source. Oo, pwede na AC source, na diode, na resistor. Pwede na DC source, pwede po wala. Oh, okay. Ah. But, like, ang question na, sir, ba, kay, like, dapat yun, ato gid nga form, sir, katong imong gipakita ganina, sir, para maitawag siya Clipper circuit. Or iyato nga form sa waveform or iyato nga form sa circuit? Ingato nga form sa circuit, sir, ba? Dapat ingato gid ya forma para matawag Clipper or pwede ra to ma-mix-mix gamay. Oh, of Clipper course. gyapon daw. Pwede na po ma-mix-mix gamay kay Okay, sige, example, gamay naman tawag variation, no? Depende kung asa naka-connect si diode nato, kung naka-series ba si diode kay source or naka-parallel ba si diode, kay bali si diode ang atong load, no? Isa na siya sa mga options. Another one is kung saan direction diode, kung naka-panaog ba yung arrow or prosaka. And another one is if naabay DC source nga connect sa iya or wala. So mo naman na nga mga choices, pero masiasa lagi ato nga kuan, masiasa ato nga variation or combination, matawag gid siya nga Clipper circuit. Thank you, sir. Sige, okay. So kato kato day guys, kung Clipper siya or Clipper nga circuit basta diode, resistor, of course nagid ng diode and nagid ng resistor. Ang kuan, ang DC source is optional, no? Depende na lang dayon sa ato kung gusto ta na siya effect sa atong circuit, or sa atong waveform, I mean. So, ang optional dito is of course ang DC nga source or battery. Katong last na tong example, Nick, mo tong biased. Biased siya basta na ay, matawag siyang biased clipper basta na ay DC source. Basta wala, plain lang siguro nga clipper or plain nga series nga clipper or plain nga parallel nga clipper. Basta walay kuan, basta walay naka-series sa diode nga DC voltage source. Okay. Sige, so I think mo na tong idea, no? Medyo isud lang siguro siya tanawon sa to lang kay kung pamanta na encounter ani. Pero dali lagi siya kay ato lang gusto dapat timan-an, no? Is mag-clip away lang gid siya og portion sa signal nga dili na to gusto, no? Wala gid. So lahi po lang clamper, no? A clamper is a circuit, no? I don't know kung asa na lagi ka nga name nga clamper, but siguro dapat ang proper nga term is shifter or shift. Somehow i-shift sa clamper ang input signal to a particular level, no? Pwede niya i-shift panaog or pwede niya i-shift pasaka.
No? Dili na siya sign. I-shift og level man na siya. I-shift niya og particular level pasaka or panaog sa kuan. So, kung makita na to ang kuan, just like this one, no? I-off sa nako akong cam, i-transfer sa nako sa kuan. Slides. Clumper circuits. Hindi na ko makita ang kuan. So, ang clumper circuit or clumper network, diode and capacitor can be combined to clamp an AC signal to a specific DC level. So, i-shift niya either pasaka or panaog ang level. No? So, if mo niya atong kuan, without changing, no, or without distorting in a sense, distort siya in a sense nga walay nawala nga energy kibali sa atong circuit. So, if mo na itong given, no, mo na itong input, so ipasakan niya tanan, no, pwede same sa level ba? Yan na. So instead nag-start siya from 0, nanadayon siya ay marag kaning level, no? Isaka ang atong signal. Okay? So that's the simplest clamper na pwede makuan. So kung atong na pwede mabuhat, kung atong butangan og lain-lain nga combination just like kanya sa clipper, ang atong clamper butangan nato just like this one na ay kuan, ay voltage source, no? Or depende sa position sa atong diode, no? We could create many different types of clamper circuits. Pero ang main niya nga ingredient or components compared sa clipper is di dapat mawala ang diode, resistor, and capacitor. Okay? So, pwede man nga walay the same sa clipper nga na bias ug na unbiased. So, we have unbiased clamper networks kay walay voltage source, walay DC voltage sources no nga naka-series atong diode. Pwede na, pwede wala. So, dili gyud dapat mawala ang atong capacitor. So na capacitor, of course na diode and resistor. No? So, ang pag-analyze ani the same gyapon, no, the same gyapon sa kuan sa pag-analyze sa clipper networks, i-on off lang gihapon ang atong diode, no. Pwede ta mag-analyze og isa either ani nga mga circuits no dili non sila tanan, no. Kay magtanong sila tagapon tag-ugma kung isa-isahon gyud nato ni. So, okay. Pero sige nato ni-analyze o kani siya sa papel. No? So, ako sa ni-stop gyapon og share balin ko sa camera. I-clamp niya to a specific DC level. So, ang atong source this time is dili sa sine wave. Square wave sa capacitor, diode, sa stapler no blowing.
Atong input signal is square wave. Yan na. Okay. Nakabalo naman ta how capacitors work, di ba? Or just a quick review. Ang first niya nga buhaton is mag-charge siya, no? So mag-charge ang atong capacitor, and kung dili na or kung walay sa pagkuan. Yan itong kuan, di ba? So this is V. Pag on sa atong switch, si capacitor is mo charge, no? So mo charge siya up until ma-reach niya ning value V. Okay? Pag on sa switch. If ibalik na po og off si switch, meaning disconnected na si voltage source, si capacitor na to, siya mag-act as if temporary nga voltage source V kay resistor. So mag-discharge siya. So na-charge o discharge mo. I think muna siya ang main dapat ang timan-an when we deal with capacitors. At one instance in time, mag-charge siya. And at another instance, nga wala na to, dili na connected sa iha ang atong source, mag-discharge siya. No? So practically speaking, iyan yung iyahang kuan. Waveform ni capacitor. No? Charge and discharge. And balik-balik na dahil na siya. So charging time, discharging time sa itong capacitor. No? So, dire, na-part nga mag-charge siya, na-part nga mag-discharge si capacitor. No? So, ito na mabalan later. Ang question is, technically, ga-depend sa value ni capacitor o ni resistor kung unsa to nga mga times, no? Kung unsa ni kataas si charge ug si discharge. No? Rule of thumb, mag-charge siya at 5 time constants tau. No? Paka-encounter ba mo sa physics or sa circuits ninyo? Mga behavior and characteristics sa capacitors? Wala. Sige lang. No? Detailed. Okay, basta kaya ang point is, sige, ang main point, kung connected pa si source ni capacitor, mag-charge siya. Kung dili na, mag-discharge. Yan na lang. Charge, discharge. Mamana ang purpose sa capacitor, no? Storage element na siya. So, mag-charge siya, discharge. When siya mag-charge? At 5 taus, no? Tau. Greek letter T. Tau. Which is what we call as time constant. Because constant siya, no? Constant ang value. No? Time constant. So, rule of thumb, mag-charge siya at 5 time constants and mag-discharge siya at another 5 time constant or 5 tau. So, for the first 5 tau, charge. The next 5 tau, discharge. Charge, discharge, so on and so forth. No?
So, manong 5 taos, manong sumaday ang 1 tao. 4, 1, 2, 3, 4. So, si 1 tao is mo na ang time na at least naka-charge niya siya og 68%, 67%. Ito ko masayop. 63%. 63% of the voltage, the maximum voltage nga kinahanglan niya ma-charge at 1 tao, naka-charge na siya 60%. Na dili na kani siya nga ni kakuan na dili kani nga information dili gid ni siya necessarily nga magamit nato sa clamper, pero at least as sort of a review kung sang characteristics sa capacitors. At one time constant, naka-charge na siya 60% na of the maximum voltage. At the next 1 tau, after discharging, naka-discharge siya iyan kadako such that lay value ani 6 minus 127, no? Approximately 37. Yeah, 37% na yung na-discharge. So, after one time constant or 1 tau, charge siya 63. So, after another 4 tau, fully charged na siya. After another tau, naka-discharge na siya 37. And after another 4 taus, fully discharge na itong capacitor. So, ako lang yung gi-introduce because how do we compute for tau? The time constant is equal to the value of R times the value of C. No? Kaya kanimo, naman tay freedom kung mapilion ang value sa R ug sa C. No? Kita mo magpilian eh. So meaning, R and C should be large enough such that dili bearable ang discharging sa atong clamper. Kay example, no? Example. Ang pangit nga itsura ani, gusto man nato nga ang iyahang output is mag-resemble lang gyapon sa input, no? Ang pangit nga itsura ana if wala na properly choose si resistor ug si capacitor is example lang, no? If mo na yung atong input, ang atong output pwede so na-distort na. Okay? So meaning, bearable ang pag-discharge ni capacitor. Even siguro ang pag-charge. So do not want this to happen. So we choose a large enough value of R and C such that dili makita ang pag-charge ug discharge. And mag-depend na siya, mag-depend po ni siya sa frequency, of course, sa atong input signal. Okay? So with those aside, no, assuming properly chosen si R and C nato, with respect to the input frequency, okay, so dahil ng atong output nga waveform. Okay? So during the first instance, no, malamaniguan ang atong square wave is malaman ni siya on off nga positive negative nga kuan nga source, no. Malaman na siya ingani siya ingani, no. Uniform lang noon ang pag-on ug off. So at one instant, on ang positive nga DC, at the next instant, on si negative nga DC, and so on and so forth. So yan naman ang waveform sa atong square waves. No? So karon, no? At the positive kuan, assuming kani siya ang on, no?
siyang on. So, meron siyang positive na battery. So, si diode na to, on or off? Or, I mean, for bias or reverse bias at a positive instance? Okay, reverse bias. Reverse. So, ato na limbutang value, no? Ito, para dili. At positive 5, so reverse bias siya. So, wala, no? So, dili siya no bias, di ba? Reverse bias siya ang proper nga term. So, wala ni ga-exist nga branch. Okay, so more lang siya simple nga series RC circuit. Okay, wala man nag-exist. So, by that time, nag-charge si capacitor. So, VO is equal to VR and VR is equal to, wala po na siya value. No? Charge pa siya. Next. I think mag-solve kay R pa. So next, sa negative ng negative cycle, on na si diode. Okay? Pag on ni diode, so VO would be equal to what? Pila value ni VO? Kung na-forward bias si diode. Forward bias si diode because nanata sa negative half cycle. VO would be equal to value ani no? Technically ang VO would be equal to the value of our dili 5, no, dili 5. Kani, so man siya. The value of VO sa negative cycle would be the total value of the source and the diode. Okay. Kung ideal VO would be equal to voltage source, DC voltage source. Okay? So, this value would be equal to this one. So, V1 plus VD. So, negative siya. V1 plus VD. Okay. Next. So, next na po na positive cycle. This time, si capacitor is na-charge na. No? Charge ito siya ganina. No? Or technically, na-discharge man siya itong time sa negative. So, okay, na-charge siya. Basta kay ang is, next na po nga cycle, si capacitor na-charge na. Okay? Charge na siya. So, wala man ga-exist ng branch, kay reverse bias man si diode. Kung mag-KVL V in or V input, which is 5 volts, VI minus VO, VI minus VO minus VC. No? Voltage capacitor. Equal to 0. But we know that VC is equal to the value of VI. No? Yan naman. Ang value ni VC, pag fully charged, is equal to the value of VI man. Diba? The maximum voltage na makaya og charge ni capacitor is equal to the maximum voltage ni V input. No? So, VI minus VO minus VI is equal to 0. Therefore,
Dili na siya kuan. Tingnan wrong sa kung kuan. Paanam dito, no? Paanam dito. So, VI minus plus mo siguro ni. Yeah, plus VI. Such that VO is equal to 2 VI. So, na times 2 kibaling. Yan na. 2 VI. And padayon na siya. So on, so forth. So nga na. Okay. So KVL gyapon. Sa KVL gyapon ni siya na gikan nga mga values. So although nag-shift sa lahi nga level ang atong mga waveform, pero walay na lose nga energy. Okay. So whatever energy is sa atong voltage and current, kibali sa kaninga sa input nato is the same na gyapon sa output, no? Well, of course, kung 100% efficiency, so tungod kay kabalo man ta mukaon man og power si resistor o si diode, no? So gamay-gamay sa ato. So ideally speaking, it doesn't mean nga nag-shift siya og level. Walay trade-off sa energy. Walay trade-off sa voltage level. Pero walay nawala nga energy tungod kay gi-shift lang nato og level, no? Yan ang idea. Okay. So again, we do not really need to memorize all of the clamper circuit configurations. We just need to look at the type of waveform that we want and then build the circuit nga unsa siya nga build the circuit kung unsa nga ang makaproduce atong nga waveform, no? Based sa summary sa clamper circuit configuration na sa atong slides ug of course abot sa book. But ang explanation niya is kani, no? Capable siya nga mo shift og lahi-lahi nga level ang atong capable ang atong circuit nga i-shift og lahi-lahi nga level, lahi-lahi nga DC level ang atong input source because of the added nga capacitor, no? Sa clamper circuits. Now what about for sinusoidal waveforms? Pwede gyapon, no? So nagsugod lang ta og square wave, no? Just to build intuition. Okay. So pwede gyapon sine wave, of course dapat sine wave man sad gid. Okay, most of the time sine wave man atong ina-deal with. So if natay sine wave, no? And assuming appropriate ang values sa atong mga pang choose nga passive elements, we could shift an input sine wave into sa ingani nga level, sa ingani nga chula. The same gap nga behavior, no? Whether square wave or sine wave ba na siya. Abali din eh. Okay. So far, any questions? None so far? Line. Square wave. Wa yung pasabot ends?
square wave na generate square wave na square wave na sinusoidal. Actually napud nga nita ginatawag nga triangular wave, triangular waveform. So those are the different types of alternating current sources. We have our usual nga sinusoidal, we have square wave o triangular wave. Kung periodic na repetitive. Another type of AC source, wala siguro hexagonal waveform. Another type of AC alternating current source is of course sound wave, no? Voice. Dili no na siya ma-model og sine or square or triangular or whatever. Pero sound waves are kana, no? Another type of AC waveform. Pwede ta mag-expect nga sa atong feature nga ipang design nga circuits, when we place AC sources sa atong circuit, most definitely ang output atong AC source is dili lang kay sinusoidal wave but expected ta nga sound waves ang output ato. So like the kind klase nga AC waveform. Any more questions? If wala na, pwede ta mo I think kuan based akong gakakitaan kay bridge, no? Wala mo koy sample diri nga atong abrehon, no? Pero sira to ang itata sa kuan. Malag-ingani ang kuan, although dako upod kayo ning capacitor. Kita ba? 1.8%. Yeah. Kani nga circuit. So kaning upat ka buok nga diode nga naglinya, bridge ni siya na configuration. Okay. Sure. Saan yung mga nakana-dili ka na nakana-nastubangan? Okay. So malagi nga to ang kuan Mick. I think or I believe bridge configuration ang ginagamit pa sa kuan sa DC adapter sa cellphone charger. Any more questions?